Hirap. Iya, palito mo yung pupila. Ito, manalaga eh. Manalaga to. Ini ya. Hindi, agak mau sabun mo na meron. Apa? Di, napagkastan niya. Nag-breed mo yan, maligot ka. Barkada to namin niya. Dalawa, salat na na. Ako na ibon. Kaya papel to ya, kung papel to yan. Hirap. Iya, palito mo yung pupila. Ito, manalaga eh. Ito, ako. Manalaga to. Ini ya. Hindi, agak mau sabun mo na meron. Apa? Di, napagkastan niya. Nag-breed mo yan, maligot ka. Barkada to namin niya. Dalawa, salat na na. Ako na ibon. Kaya malaki. Parang mulai yun. Kanina nag-breed. Pero kailangan sila. Ha? Nag-breed ko ba? Ano mo? Ay, salah yun dyan. Pero nag-breed salah ang polisi eh. Nakuha tasin ko mo yun. 3 years lah ya. Kan 3 years lah. Okay ya, kaya mo ito, bining. Nag-breed mo ya, maligot ka. I-dispose ko ba, tanggapin mo na lagay. Naka-register. Tawa kami na budang ngayon. Panunutan mo, kalalugi saya pre. Siwi, ya, ito na lang.
Ay, sarap ko ito ako. Oh, mabaya, bumba mo. Aba, kamu abay nga to. Aba. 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 Mabaya pre. Ito lang. Ha? Ini pati takal gumo. Ito. Ano wala alaga mo mo pa naaro kayo. Talagang kapay mga si kaso no. Kita, napag-breed mo ito, maligo ka. Ha? Anda? Ay ka? Yan na pa pala, be. Kapi, be. Bye-bye. Sige, masasabi mo na. Ha? Ah, Oo, kompleto ito. updated to. Pag-uwi mo na lagat ha, hindi mo na pinado ka kahit ano. Ayun, updated. Last year. Aba, mabayang, kaso pa na to. Sa inexia vaccine to February 13, anti-rabies laban. Ala ko yung tapal. Sa 5-in-1. 5,000 no yung sa Leonda. Naman di, sabi mo nga. Na-train niya dati. Kapag mo na si kaso. Aba, si. Kamu takal sa dito. Ito yan na ito. Kalau lugi sa itong pre. Kalau orang itu kamu lah, lagi menaya santet, pare. Pre, yan ako pa sa turan, nabi. Aba. Tiga to 5. Sa piga ta niya. Ang presyo ko men. Kita ilala ko 5 milyon. Then si Kalitrisha dito. Alawan say ano po sa Manalaga. Manalaga tayo. Kaya ako po. Ha? Ha? Tidak sakal. Paling guwapo eh. Bukan. Nanti ako dito po. Ay sumang ko. Ha? Sa isang kabunggunan ko ito ara tayo to. Tirang to. Ano niya? Kayo eh. Kaya wala ka nakatumbing niya. Rubay, manhanap niya ang puti. Eh, balik yung birthday ko yun. Pag talaga ang buharan. Yung picture na ba? Hindi kasi rin, thermal sa sana. Well, Oo. Ayan, laki yan ha. oh, laki Isa yung pipili. laki na lang. Bila ba ito sa Walang akin kagat. ako? Sige. Pwede lang. Hindi kayo balon amo to yan. Kapag ako dito, no? Hindi, kaya mga to pre. Abay tayo yan. Hindi, abay nga rin to yan. Aba. Wata. Eh, no. Hindi naman tukol. Hindi naman alam na may pananginan, di ba?